Today we are going unboxing parcel from Lazada. Titingnan po natin kung ano ang laman nito. Ito po ay order ng aking anak. So, titingnan natin kung lahat na ba ay nandito yung in-order niya. Okay. Let's go. Oh my God. Ito pala dito. Okay. Tingnan natin kung ano ba, wala bang sira. Okay naman. Talagang bagong-bago pa. Hindi pa talaga nahawakan ng iba. Oh. Kompleto. Ang ganda pa ng laman. Well, hindi pa nadumihan. Oh, talagang brand new. Manual nandito pala. So, kailangan basahin bago gamitin kung anong mga instruction dito. Okay, maganda na rin. Yung nasa picture, hindi naman na sinasabi na satisfied naman kami. Mag-enjoy na yung anak ni mag-enjoy na ang anak ko dito. Okay? Okay, thank you. Sana palagi nyo akong susundan kung ano ang susunod ng mga vlog ko dito. Suportahan nyo naman at sana mag-enjoy kayo sa pagpapanood ng iba't ibang mga kaganapan dito sa amin. Thank you.